Hindi siya titigil sa pagbubulo sa akin. Gagawa at gagawa siya ng paraan para haglangan ang kasama. Hindi totoo lahat. Umanda ka, Margaret! Pagbabayan ka! You are Jane Montenegro, back from the dead. Napaliwala ako si Tumaki. Hindi niya alam na pera mo ipapasok natin. Ipapatay ko siya. Kapatid mo si Daniel! Wala akong pakialam! Akin si Caterina! Sabihin, nahanap pa rin ako ni Nathan. Nandito ko para protektahan ka. Stop their wedding! Maraming at stake dito at hindi ko yung isusugal. Tell me the plan and I'll do it! Ayuan mo ko! Mausakta na, Mami mo! Hindi siya si Mami! Wala na si Mami! Nagkakamali ka. Ako, Mami mo! What? Ikaw si Mami? Hindi. Pinaglalaroan niyo naman utak ko eh. Hindi. Nathan. Totoo. Ako ang mami mo. Nandito ako para gabayan ka. Para tulungan ka. Mami, huwag mo na kaming iwan ulit, please. Huwag kayo maalis. Hindi na. Hindi ako aalis. May sumusunod kasi sa akin eh. Wala naman tao ah. Naririnig ko yung mga yapak. Sinusundan niya ako. Alam mo, Emily, baka gudi-gudi mo lang yun. Wala naman tao. Siguro nga. Pasensya ka na. Sige, mauna na ako. Atid na kita. Akala namin namatay ka sa plane crash. Hindi. Mabuti na lang nasa island resort ang mama at papa. Nakita nila nang sumabog ang eroplano ko. Kaya sumulong agad sila sa dagat at kinuha nila ako. Pero sunog na sunog ang buong katawan ko. That explains it. Kaya dinala nila ako sa States para doon na mag-recover, pati na rin ang facial reconstruction. Nandito si Edith at si John nung wake at memorial service mo. Bakit hinayaan nilang isipin namin na patay ka na? Kasi nga may nagtangka sa buhay ko. At hindi nila alam kung sino ito. It could be anybody. Pwedeng si Daniel, si Emily, pati si Marco, pinaghinalaan na rin ng papa. Kaya nanahimik na lang muna kami. Pero sa pagbabalik niyo, bakit tinago niyo po yung katotohanan sa amin? Kasi hindi pa nahahanap kung sino yung killer eh. Hindi lang ako nanganganib, kundi pati na rin kayo, Joanna, at si Marco na rin. Kaya kailangan kong magpanggap na si Jim Bonifacio para malayo akong makapag-imbestiga. Now that the truth is out, pwede na natin sabihin kina Marco. Wag mo, Mama. Kailangan ilihim pa rin po ito. Pero ikakasal na si Dad kay Emilia. Isang salita mo lang, mapipigilan niyo to. Hindi po pwede, Joanna. You can't even tell your dad about this. Paano ko nalaman ni Emily? Paano ko si Emily ang nasa likod ng lahat ng ito? Ikaw yung nasa opisina kanina, no? Nagmamasid kay Emily. Bossing naman. Paano kung makita ka ni Emily? Eh di malalaman niya na may kinalaman ka sa negosyo. Masisira yung mga plano natin sa pagyaman. Huwag mong kalimutan na ginagawa natin ang lahat ng ito para mapalapit ako kay Emily. Siya nga pala. May investors na pinasok si Emily. Saan ko ba gagamitin yung pera? Mga options kasi ako sa allocation ng funds. Ikaw na bahala dyan. Di ba napag-usapan natin na ikaw ang utak nito? Ikaw mag-decide. Wala akong kinalaman dito eh. Pag-aralan mo! Matuto ka! Huwag pa akong istorbohin sa plano kong mabawi si Emily! Tama! Ba't di niyo ipinaglalaban si Dad? I cannot put my children at risk. Mami, malalaki na ho kami. Pero ang hindi ko matatanggap yung mapunta si Dad sa ibang babae. Alam ko pong mahal niyo si Dad tulad ng pagmamahal ko kay Caterina. At hanggang kamatayan, ipaglalaban ko ang asawa ko. Bakit hindi niyo ho magawa yun kay Dad? Meron akong gusto malaman tungkol sa isang tao. Sino? Si Gene Bonifacio. Uy, alam nyo, meron daw pa sa'yo si Mayor mamaya sa may basketball court. Punta tayo. Sige na. Eh, bakit pa ho? Abay, siyempre, dito na tayo nakatira. Kailangan natin makihalubilo sa mga kababayan natin. Eh, Manang Perla, hindi po ba delikado para kay Caterina yun? Baka ako kasi mamaya may magturo sa kanya. Ako nang bahala doon. Alam mong kakilala ko na halos lahat ng tao dito. Marami sa kanila mga kababata ko pa. Ang sasabihin ko lang na ito si Caterina ay may tinatago ang masamang tao. Oy, pagtatanggol ka ng mga tao dito. Halika na, punta na tayo. Sige na, para malibang kang konti. Sige na. Sige ho. Talaga? Ano namang masaya yan eh. Oh, talaga. Ay! Ibang klase ka rin gumimik, ano? Talagang kailangan mong arkilahin ng buong function room para lang makapag-solo tayo. Siyempre naman. Ang tagal natin hindi nag-date. So, kailangan lang malayo at walang nakakakita sa atin. Para tayong mga bata, nagtatago sa mga magulang. Alam mo na pagkasama kita, pakiramdam ko para akong bata. Talaga? Mm-hmm. Batang isip. Bakit? Wala, parang hindi ako mapakalibigla eh. Parang may nanonood sa atin. Parang wala naman. Baka napapraning ka lang kasi secret date natin to. Hmm? Siguro na. Philippine Phenomenon, Walang Hanggan. Patuloy na namamayagpag sa TV ratings gabi-gabi. Phenomenal ang feedback sa social media at iba't ibang networking sites. Phenomenal ang official soundtracks. Certified gold na. Double platinum pa. Kailangan kita. Dinudubog ang mga mall shows. phenomenal award-winning cast. Paolo Avelino. And the OMC Actor of the Year is Coco Martin. Binibenta na rin ang official Walang Hanggan Infinity Ring at Necklace. Mag-log on sa www.abs-cbn.com para sa Walang Hanggan TV and get exclusive updates straight from the cast. The Philippine Phenomenon. Walang Hanggan. O, diba? Ang ganda-ganda ka, Caterina. Totoo nga ako eh. O, dito tayo umupo. Ninay! Ay, ganda-ganda mo naman! Salamat po. Pero baka yun ang talagang pamangkin ko. Siyempre naman. Oh. Sigurado ako, pagkakaguluhan ka ng mga lalaki dito. Aba, teka muna. Dadaan mo nun sila sa akin, ano? Siya nga po pala, may kasama niyo ba kayo? Ay, oo. Kasama ko ang asawa ko. Papakilala ko siya sa inyo, ha? Excuse me. Una ho, Mara Luisa. Ay, hindi. Okay lang yung una. Hindi ka na makikilala. Homer! Homer! Oh. Boss, di ba, hindi ko pa napapakilala sa'yo yung mga kapitbahay natin. Si Perla, yung mga pamangkin niya, si Ninay at saka si Onat. Si Homer. Ay, yun pala si Gabo, ha? Sandali lang, ha? Mangungutang lang ako kay Gabo. Homer, pasensya na kayo. Kita mo na, hindi ka natandaan. Lasing na lasing kasi siya noon eh. Hindi na lang po. Uy, sige. Tutulong ako sa pagsandok ng pagkain, ha? Mag-enjoy lang kayo dyan. Teka muna, sasama ako sa'yo. Sige, tutulungan kita. Halika, ha? Alam mo, Caterina, totoo yung sinasabi ni Manang Luisa eh. Maganda mo talaga ngayong gabi. Eh, kasi bagay, araw-araw ka naman maganda eh. Maraming mga lalaking interesado sa'yo dito. Hindi na pwede. May sing-sing na ako eh. Hindi ito sing-sing ang tinutukoy ko. Tinutukoy ko yung sing-sing nila sa'yo. Yung nagsisimbolo na nagmamahal na yung gusto mo. Kailangan mo naman ako. Di pwede. Cute kasi. Nakakagigil. Ito dalawa ah. Manoy! Manoy! Di ba pinsan mo yun? Pwede ko ba siyang may sayaw? Hindi marunong sumayaw yan. Tuturuan ko siya. Hindi mahilig sumayaw yan. Okay lang yun. Pero Manoy, tulungan mo naman ako, ilakad mo naman ako sa kanya. Alam mo, mabuti pa lumakad ka na pauwi. Pakambangasin ko pa yung pagmumukha mo. Manoy, alam mo naman ang mga pangangailangan natin mga lalaki, di ba? Nakakagigil kasi ang pinsan mo. Ako rin eh. Hindi gigil ako sa'yo eh. Perla, kumusta na? Still there! Amusta ka na? Maayos naman, Perla. Siya nga pala, itong anak ko, si Paquito. Paquito, laki mo na. Ito nga pala ang pamangkin ko si Ninay. Ninay, ito si Paquito at si Aling Dilde. Magandang gabi po. Uy, Paquito, ba't bigla ka natameme dyan? Kanina lang, gusto mong makilala si Ninay. Naku, huwag na hunay. Stricto kasi ang pinsan niya. Bantay sa lakay sa kanya. Nakakatakot. Ito na po. Ikaw ganyan, ha? Pati bata't pinapatulad mo. Po, eh. Wala naman po ginagawa. Huwag kang pa-inosente, ha? Hindi mo ako mawala ko. Eh, kinuha ko lang po kayo na maiinom nyo. Saka na itong mga puto. Ako! Eh, ba't ba hindi ka nagsasayaw? Eh, wala naman kung gusto magsayaw sa akin. Eh, paano ba naman kasi? Katabi mo yung bodyguard mo. Daniel! Bakit hindi man lang sa'yo si Caterina? Kaya po ako eh. Nakadya ko maroon sumayo. Ito naman. Eh, kawawa naman yung alaga ko. Tignan mo, nagbumukhang walling flower dito. Yaman din lang na sinisintak mo ang lahat ng mga binata dito. Eh, baka gusto mong ikaw nang sumayo kay Caterina. Sige na. Sige na. Gusto mo mag-uwi? Ikaw naman hindi na tinatanong yan. Siyempre gusto ko. Ay, Brad! Brad, di ba taga Manila ka? Ha? Bigasin to. Bigatin to. Malakas kumita to. Brad, baka pwedeng pautang naman dyan, oh. Mayroon na nakakahiya. Ano pa, Luisa? Mangungutang lang ako. Eh, lahat naman ang utang mo nakalista sa tubig ko na huwag mo siya bibigyan ng pera, ha? Oy, abay! Tumahimik ka, ha? Kundi tatamaya ka sa akin! Hindi, nasa bahay na tayo. Halasing ka na naman, eh! Ano ba? Bakit na meron ka? Meron. Teka, parang namumukhaan kita. Ikaw yung lalaki dun sa bayan? Ikaw nga! Ikaw nga yan! Homer! Ano ko? Hoy! Homer! Homer! Ano? Sige, ako na lang. Salamat sa inyo, ha? Bait niyo talaga. Kayo na nga inagrabyado ni Homer, kayo pa ang tumulong sa akin. Okay lang po yan. Mara Luisa, lagi ho ba kayo pinapayat sa nasaktan ng asawa ninyo? Naku, hindi. Kapag lasing lang siya, at saka naku, natuto na akong umilag. Minsan na lang akong tinatamaan yan. Eh, bakit ho kailangan niyo magtiis? Naku, Onat. Kailangan ko ng panindigan to. Eh, bakit naman ho? Kasi alam mo, may asawa ko dati. Okay naman yun. Tahimik, mabait. Nabuntis kasi ako, kaya maaga kami nagsama. Pero bata pa ako nun. Nung nagsama kami, kaya siguro naghanap ako ng iba. Yung mas exciting ba? Yan, nakilala ko si Homer. Maporma. Madulas magsalita. Kaya nainlove ako sa kanya. Nabulag. Ewan ko kung anong sapi ko noon. Pero iniwan ko yung pamilya ko at sumama ako kay Homer. Yun na siguro yung pinakamaling desisyon na nagawa ko sa pamilya ko. Eh, Manang Luisa, bakit hindi niyo nalang balikan yung una niyong asawa? Sobra ko kasi siyang nasaktan. Yang hiya ako sa kanila. Wala na akong mukhang may harap sa kanila, Nina. At ngayon, huli na ang lahat. Kaya yung hirap, paniniligan ko na to. Ito na siguro yung parusa sa napakalaking kasalanan ko sa pamilya ko. Pero alam mo, Ninay, araw-araw, ipinapanalangin ko na sana bigyan ako ng Diyos ng pagkakataon na makita ko ulit ang mga anak ko. Kahit sandali lang. Mabait naman po yung Diyos eh. Sigurado po ako naririnig niyo po yung mga panalangin niyo. Sa palagay, Ma, mapapatawad kaya nila ako. Mapapatawad kayo ng pamilya niyo. Magdasal kayo, Manang Henny, hindi ko sila makita magkasama. Dahil pag nagkataon, papatayin ko sila. Una si Daniel, at sa susunod ko si Caterina. Sige na ho. Sabihin niyo sa akin kung nasan si Daniel. Hindi ko nga alam. Imposible yun. Sinasabi ni Daniel ang lahat sa inyo. Sa pagkakataong ito, wala siyang sinasabi sa akin, kaya hindi ko alam. Pero alam mo kung nasan sila. Nathan, paulit-ulit kong sinasabi sa'yo, hindi ko alam kung nasan si Daniel. Sige. Testing ko lang naman kayo, Manang Henny. Kahit hindi niyo sabihin sa akin, alam ko na kung nasan sila. Paano? Hinahanap ko sila sa mga investigador. At alam na nila kung saan tinatago ni Daniel si Caterina. Papunta na nga ako dun eh. Kaya kung ako sa inyo, Manang Henny, ihanda nilang paglalamayan kay Daniel. Dahil pangkay siyang uuwi dito. Manang Henny, may taxi sa labas ha? Alis ba kayo? Oo, aalis ako. Pupuntahan ko si Daniel. Baka kung mapapano sila ni Caterina. Manang Henny, hindi ko kayo maintindihan. Hindi kasi nanggaling dito si Nathan. Alam na daw niya kung nasaan si Daniel at si Caterina at pag naabutan niya, papatayin niya. Alam niyo kung nasa sila? Oo. Sasamahan ko na ho kayo. Hindi na, hindi na. Dumito ka. Mas kailangan ka dito. Kaya ko ang sarili ko. Kailangan ka dito ni Emily. Alam mo naman, baka kung nandyan lang si Miguel, pati yung David Conde na yun, napanganib sila. Huwag mong pababayaan si Emily. Pero Manang Henny, huwag ka nang makipagtalo. Bantayan mo si Emily, akong bahala kay Daniel. Sige na. Iatid ko na kayo. Sige. Lang dito ako dinala ni Yaya Pearls. Maganda yung paligid, tahimik, saka mababait yung tao, lalong-lalo na si Manang Luisa. Tingin mo, Caterina, kaya mo bang manirahan dito? Oo. Gusto ko nga mamalagi dito eh. Sa tingin ko, dito ako magiging masaya. Alam mo, ako rin eh. Talaga? Oo naman. Dahil nandito ka, at kahit nasan ka man, magiging maligaya kung kasama kita. Nene! Iyo po, ma'am. Meron ba kayong kilalang Caterina Montenegro? Pasensya na po, madam. Hindi ko po kilala yung Caterina po. Salamat, iyo po. Manay, po? Pwede ba magtanong? Opo. May kilala ba kayong Caterina Alcantara? Wala po akong alam na Caterina eh. Montenegro? Wala din ho eh. Daniel Cruz? Wala din po eh. Salamat. Pasensya na po. Kung saan nakatira si Daniel. Kailangan maunahan ko siya bago niya ito balaran. Presinto ka na lang magtanong. Tatanong lang, nakita niya ba itong babaeng to? Yabang mo. Anong kala mo sa akin? Manang awin niya sa cellphone ko. Naagaw mo na nga eh. Hindi na lang naman ah. Sinundan ni Manang Henny si Daniel. Bakit hindi mo siya pinagilan? Sinubukan ko po, kaya lang ayaw niyo makinig sa akin eh. Sinabi ba ni Manang Henny kung saan siya pupunta? Hindi ko eh. Basta takot-tatakot po siya para kay Daniel. Nagbanta daw kasi si Nathan na alam niya na kung nasan si Caterina. Pwede po bang magtanong? Ano yun? Basta bigyan mo ako ng Panginoon. Ito hong 1,000. Nakita niyo ba yung babaeng to? Oo, nandito yung babaeng yan. Yun, sa likod mo. Yun.